Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have Cravings Mukbang. Unang-una, mayroong cheesy fries. Sunod, cheesy nachos. At saka pizza. cheesy Hawaiian pizza. Yan, na mayroon niyang spicy mga ka-studio. Tapos ito, bacon pasta. Yes. Wow, sobrang sasarap po nito mga ka-studio. Hindi na natin patatagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Wow. Excited ka na, ma'am? Yes. So, Nag-crave po kami ng mga pagkain ito ngayon, mga ka-studio. dito tayo. Magsisimula sa Pasta. bacon pasta. Yan. Lisod ka pa. Okay. Lang. Kain po tayo. Kain po tayo mga ka-studio. Maanghang yung pasta nila. Maanghang no? Kasi mayroong nilagay ng mga chili flakes. Hirapan o tsara ma. Lamot na lang ka. Muton ng tanay. Pasta-pasta pa man yan. Magkinamot dayo. Social ng name. Sarap. Pang year-end cravings po ito mga ka-studio. Ibang klase itong mga pagkain natin ngayon, no? Panalo, ubos agad. Saan tayo next? Diyan? Kaya ako kanay cheese eh. Kaya ka? Saan? Wow. Ito po, nachos. Sobrang dami ng cheese sa toppings. Oh. Yes. Sobrang sarap po. Nabili lang po namin to sa 10K Roses po na ano tawag niya? Resto? Kaya anak. Ang sarap mo. Sobrang cheesy talaga. Yes. Oops. Wow. Sama na lahat. Sa lahat po pala ng sumabay sa amin ngayon sa kainan po. Maraming salamat. Kain po tayo.
Hala. Kunin na lahat pang. Manalo, ang sarap ng nachos nila. Berhay naman, anak. Imo na. Grabe yung cheese eh. Shout out sa lahat ng mahilig sa cheese dyan. Shout out. Ang sarap pala mo, no? Sobrang sarap. Mas-satisfied talaga yung cravings mo. No? Kapag makapunta kayo dito sa 10K Roses ng Cordoba, Cebu po, order kayo nito. Taste nyo po. Sobrang masarap po talaga. Yes po. Saan tayo pang? 10% to na pizza. Wow. Sa akin pang. Wow, wow. Makan mo dun pang. Sobrang cheese, no? Pagalo eh. Cheesy Hawaiian pizza. Yes po. Ang nipis lang po ng crust nila. Kinula ko sa spicy. Gusto kong dagdagan pa. Yung spiciness niya ma. Oh my God. Ang dami. Try nga to. Kung magandang combination ba with 60-45. Hot sauce. Ang anghang. Lumanghang. Hindi ko yan try. Parang nasubra naman sa anghang mo. Juan, lumabas na yung pawis mo konti.
Juicy. Oops. Tama na yan. Parang yung kumakain tayo ng chicken man, grabe no? Sobrang anghang, grabe. Congratulations mga ka-studio sa 21 people po na nanalo sa parapol po natin. Yes po, last Christmas. Mm. Congratulations po sa inyong lahat. Congrats po sa inyong lahat. Yeah. Pati yung fries nila po, sobrang cheesy. Tingin mo, ubos natin to. Lagay ko hindi. Dito kasi may cheese. Yan. Wow. Grabing cheese mo. Pwede mo? Meron siyang mayonnaise. Excuse me pa. po. Palaban tayo sa craving natin ngayon ah. Ano yun pa? Ano to? Cheese? Cheese. Hindi pa na-melt mo. Pang year-end cravings na po ito. Advance Happy New Year po mga ka-studio. Sabi, busog ako dun ah. Naubos natin yung nachos. Wala kang tissue dyan no? Wala. Isa tayo. Sa akin ang maliit. Tayo na yan. Ito. Yan. Yan, last pizza.
Mm. Dito lang po si Saksa. Gilid namin. Hindi po siya kumakain nito. Lalo na meron ng ketchup, ano? Mm. Tsaka cheese ba? Ayaw niya. Ay, hindi siya kumakain yan. Ikaw bang paborito mo yung cheese, no? Mm. Shout out po kay Karin Bautista from Kyoto, Mazuru, Japan. Joey and Zenith, Juar Salingay Iligero from Davao Oriental. Jillord at Luela from Cebu. Marilyn Corcuera. Opinias family from Albay, Bicol. Kisa Love Channel. Miles Austria from England, United Kingdom. De Los Santos family from Toronto, Canada. Kinsley Nubal from Davao City. Ginicel Desinelia from Surigao City. Doliese ng Caloocan City. Perly Brusola. Rachel Duarte. Susan Garcia. Juan Justin H. Quezon. Yan na po lahat yung shoutout mga studio. Sana po nag-enjoy ko sa kainan namin today po. Sobrang dami po doon. Kunti lang natira itong sisig fries. Mahirap na po. Sobrang busog po Oh, namin. di na kaya. So maraming salamat po sa panonood sa episode na to. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!